Tatlong most wanted persons na aresto sa manhunt operation sa Region 1. Ang detalye pakinggan mula kay Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Tatlong most wanted person ang naaresto ng mga operatiba ng Police Regional Office 1 sa magkakaiwalang operasyon sa Ilocos Norte at Pangasinan noong Mayo 20 hanggang 21. Sa pagudpod Ilocos Norte, nadakip ang isang most wanted person na kabilang sa top list ng lalawigan sa pinagsayad na posisyon ng iba't ibang unit ng pulisya. Ang suspect ay may kinaharap ng kaso kaugnay ng paglabag sa Fisheries Code at may nakatakdang piyansa. Sa mga taring Pangasinan, naaresto naman ang top most wanted person ng bayan na naharap sa mga kasong qualified rape of a minor sexual assault batay sa nilabas na warrant of arrest. Samantala sa Luwag City, Ilocos Norte, nadakip ang isa pang most wanted person sa operasyon ng CIDG at iba pang unit ng kapulisan dahil sa kasong paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang tatlong naarestong individual para sa dokumentasyon at kaukulang proseso. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispotatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.